kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, ang palamerictus, turmeyang dilaw at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid ni Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwag. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing Food, ating laging kasama. Miracle C, sigla ay tama. Mega A, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing Food, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing Four, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle C, Mega A, Motivate, Sayaw, Mega 1, Sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko.
Okay, magandang umaga sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo dito po sa probinsya ng Albay. Andito po sa atin ang isang matibay na 3 terms kagawad. Kagawad Terso, botikaryo ng Barangay Binusawan, Rapu-Rapu, Albay. Kasi po si Kagawad po, more than a month ago, sometime June, ay halin na sa atin dito kasi may mga health concern. Mayroong high blood, may cholesterol, at parating napapagod. Kaya nag-avail po siya ng ating mga produkto. Then this month, nag-avail ulit ng good for 1 month para tuloy-tuloy ang paggaling niya. Ngayon po, swerte si Kagawad kasi noong August 19, noong parapol po natin sa Dorotea Resort and Spa during my birthday, ay gusto sanang pumunta ni Kagawad at yung mga kabarangay niya sa barangay Binusawan. Kaso po, yung panahon, mahangin, umuulan, kaya hindi po sila nakapunta. Pero talagang ang swerte, maswerte yung si Kagawad. Natulungan na sa kanyang mga karamdaman na gumanda ang kanyang kalusugan, nanalo pa ho siya ng 15,000. Ito po yung 15,000 ngayon. O yan, kahit hindi siya nakapunta, ito po ang 15,000 Kagawad. I-turn over ko muna sa iyo. Then ngayon, kung bibili ka ng mga produkto, di babawasan natin dito yung panalo mo. Kagawad, hawakan mo muna itong 15,000. Yan, di ba? So yan po pinanalunan ni Kagawad, 15,000. Natulungan na sa kalusugan, nanggana pang 15,000, nanalo pang 15,000 at marami na doon sa kanyang kabarangay ang gustong bumili ng mga produkto. Kasi po ang mahirap po sa Rapu-Rapu, papunta po dito, ang pamasahe po 400 pesos hanggang dyan po sa yung tricycle pa. Kaya balikan po hanggang sa kanila, galing dito, almost 500. So ngayon, dahil nga sa nangyari kay Kagawad na gumagaling na sa kanyang mga karamdaman, sabi nga ni Kagawad, lumulukso na siya kasi may motoran po siya. Dati hindi raw siya makalukso, nanalo pang 15,000. So praise God, thank you so much Lord Jesus Christ. At tingnan po natin ang konting patara-tara si Kagawad Terso. Kagawad, yan na po. Ang tumitingin sa atin, pati yung mga anak mo, mga gwapo, maganda, tumitingin sa akin. Pati yung kapitan pala ng Binusawan, kapatid po ni Kagawad po, Terso. At nakikita tayo ngayon all over the world. Okay, Kagawad? Magsalita ka ng konti. Unang-una, malaking pasasalamat ko kay Doc Joey kasi Kay Lord muna, Jesus Christ. kay Yan. Lord. Okay. Saka pangalawa kay Doc Joey kasi kundi dahil kay Doc Joey dahil sa mga gamot na binibinta niya sa atin para matanggal yung mga sakit natin. Kaya malaking pasasalamat natin kay Doc Joey. At saka unang-una, nagpasalamat ako sa birthday niya kasi nanalo akong 15,000, hindi ko inaasahan. Pupunta sana kayo no, di ba? So, grabe nga. Yung pinanalunan ko, Opo. binili ko ng items kay Doc, ibibili ko. Ngayon, kung sino man na mga kababayan kong gusto nila mag-try, may dala akong produktong galing kay Doc Joey. Pumunta kayo sa akin kasi para ma-share ko rin kung ano ang nararamdaman kong kalusugan na para sa mga gamot. Pero dapat bayaran ng cash kasi binili mo ito dito sa ating cash. Walang utang dito. Siyempre, Di para may punan. Yes. maibalik natin. Di pagtapos, Yes. di bili naman natin ulit. Yan. Tama. Para sa ating kababayan. Yun sa natin. Salamat po. So mga kababayan, ito po ang nangyari kay Kagawad Terso. Siya po ay may mga health concern. Sabi nga ni Kagawad kanina, alam mo Dok, nakalukso na ako dun sa kanyang motoran. At saka sabi niya nakakalakad na rin siya ng malayo. At yung kanyang mga health concern dati ay malaki na po nabawas. Nagkaroon po siya ngayon ng quantum examination. Ang laki-laki na po ng improvement. Pang second month pa lang po pag-iinom ngayon ni Kagawad Terso.
At sa lahat po ng mga kabarangay, kagawad teacher at sa karatig po na barangay dyan po sa Rapu-Rapu, marami pong produkto si Kagawad Terso na pwede nyong i-avail. Pero pakiusap ko po, dapat cash. Kasi po tayo, ako naman binibili ko po yan sa Amerika, advance ang payment natin yan na Kagawad. Hindi nila gagawin ang produkto kung hindi advance. Pag iyan ay tapos na, babayaran ko in full, then babayaran ko naman yung shipping, yung aeroplano, bago pagdating dyan sa airport, sa NAIA. Pagdating naman doon, babayaran naman natin ang customs duties at saka yung ating humahawak ng ating para mailabas ang ating mga produkto. So yan po, maraming salamat. Congratulations Kagawad. Thank you so much Lord Jesus Christ. At of course, ang ating mga kababayan sa Rapu-Rapu, meron na po kayo, makapag-avail na kayo ng mga produkto na hindi na kayo gagastos sa pamasahe ng balikan na almost 1,000. Okay? Kaya po ay para kayo matulungan din namin. Maraming salamat and congratulations Kagawad. Thank you, Okay. Dr. Okay, ayos. Magandang umaga sa ating mga kababayan, lalo dito po sa Bicolandia, specifically sa probinsya ng Albay. Nandito po si Brother John Erwin Abiliana ng Barangay Sunto, Libon Albay, na ito po ay nag-abil sa ating mga produkto. Amazing for I think several months ago, at siya po ay nirekomenda ni Sir Raul Hana na kanya pong tiyuhin, at siya po ay uminom ng ating mga produkto kasi may heartburn siya, may problema na rin sa puso, at natulungan. Ngayon po, nung aking pong birthday, August 19, sa Dorotea Resort and Spa, nagparapol po tayo, grand raffle. At maswerte si Brad, si John Erwin, na nanalo po siya. Ito po ang kanyang panalo, worth 50,000. 30,000 po ay itong produkto na pwede niya nang gawing stockist, pang negosyo sa Libon. Kasi ang Libon po malayo sa amin. Kung may mga bibili sa Libon, sa kanya na bibili, may negosyo siya. At the same time, makakainom pa siya para tuloy-tuloy ang kanyang paggaling. At mayroon pang cash na 20,000 na magamit niya rin sa negosyo. Kung anong negosyong gusto niya, sana po ay pag-igihan natin, pag-pray natin kay Lord Jesus Christ para po lumago. Mayroon kang may masasabi sa iyong sarili, sa iyong pamilya, mga mahal mo sa buhay, mga kaibigan, na binigyan ka ng biyaya ng Panginoong Jesucristo, pinadaan sa iyong kaibigan na si Doc Joy Bitito nung kanyang birthday noong August 19. So ito po dyan ang iyong pong mga produkto, at ibibigay ko na rin po yung cash para makita ng sambayan na totoo, hindi po scam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan, ibigay ko. Ang reliyon mo ba? Jesus Christ ang Diyos. Pasalamat tayo kay Lord. So, ibibigay ko ito. Ano kaya? Pasalamat tayo kay Lord. Yan. Turn over. Paadong ka na. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ano pa? Sabi mo yan na, naka-video tayo. Thank you po sa bumili lang ako kay Sir ng last December. Then nang after bagyo yung then di ko alam na nanalo pala ng Salamat ka rin kay tito mo kasi yan Ay, sa sa'yo. si Tito Raul. Thank you po kay Tito Raul. Kasi kung without kay si Raul, hindi mo ito nalaman. Because of the referral ni Tito. Yan. Nakapunta ako dito kay Doc Betito po. Okay. So itong negosyo natin, i-briefing ka ni Ma'am Arlen at saka ni Miss Angel kung paano yung price list. Bibigyan nga ng price list para kung may mga taga-Libon
sabihin sa inyo na bibili. Kaya yung cellphone number mo, yung Facebook mo, naka-open yan. At kung mas maganda, bawat programa namin, nakasubaybay ka rin doon sa Doc Joey Petito page at pwede ka rin mag-comment doon, mag-share. Then kami, basta kami, kung may mga taga-Libon, ipapasa namin sa'yo at para doon na sa'yo bibili, para kumita ka, para lumago yung 50,000 mo na hopefully next birthday ko, August 19, sana po ang pera mo, ang negosyo mo ay at least 100,000. Kasi ang aking objective bilang isang Bicolano, Pilipino na makatulong sa kalusugan ng aking mga kababayan at magkaroon ng magandang negosyong pangkabuhayan na makakatulong para kayo umasinso sa buhay. So, Brother Jan, ito na po sa iyo lahat ang mga produkto natin at kami ay nagpapasalamat sa inyong tiwala din, lalong-lalo kay si Raul. At of course, we would like to thank the Lord Jesus Christ dahil nga po sa pagpapunta mo sa amin at ngayon po may magandang balita. Aside from magandang kalusugan, mayroon ka ng pangnegosyo na worth 50,000. So thank you so much at thank you so much din kay Ma'am Len Thank you na po. laging umaalalay, laging nakatutok sa ating mga kababayan na nag-avail ng mga produkto at ganoon din si Miss Angel na malaki ang tulong sa atin lalong-lalo na sa pag-post sa radio program. Kaya maraming salamat. Congratulations. Thank you. And magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Piodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc yung Doc Joey Petito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung sa tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ang parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo nanay na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Daing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo, 1 month lang, may magayunang nangyari na. nangyari sa iya. Marisakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Migawan. Megawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami singpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, sa blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo nanay sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Petito. Taniyon ang mga bulong nga talagang imported, talagang Aprobado. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural.
Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Dahil sa Okay. natural. So ikaw nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige. Magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero. Pilohero from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year, na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si tatay ay nahihirapan na sa buhay niya, due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, yan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ame, halos parang hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong nurse sa Canada, sinabihan mo ng hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine po? Ano po ang mga sakit po ninyo nun? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yun ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung Creatinine. lumabas sa result, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya ka magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ako sa radyo si Doc, sabi ko doon ako, Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Dahil ang ano ko na, parang na ano ko, baka kako inaanap ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad Ame, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na, dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka halos na baka makatulog. ako laging ng mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos nung Saka, medyo yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si Doc, hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Opo, ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Vitito at subukan niyo po na
check up sa kanya at maaari po talaga ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, subok na subok ko po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom ko ng Amazing po. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Kasi yun lang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing 4 para po siya sa tuluyang kagalingan. Maraming salamat po. Amazing people at magandang umaga sa iyo. Tatay Marlon Ripadulya ng Taysan, Legazpi City. Pero si tatay taga Samar talaga. Okay, nagapag-asawa ng taga Taysan. Ngayon tatay, pakikwento mo nga sa amin kasi na-hospitalize ka noong November ng isang linggo. Opo, 12 to 17 yata or 12 to November 12 to 19, 7 days. Ngayon po, doon kasi sa resulta ng examination niya, malignan sa lungs. Kaya binibigyan ito si tatay ng gamot sa lungs. I-off mo, anay. I-off ang music. Nung lumabas po siya sa ospital, ay hindi po siya makalakad mag-isa. Kasi makulungan na, masakit masyado yung kanyang mga tuhod, mga kaso-kasuan. Kaya tatay ay pumunta dito po si nanay noong katapusan ng November at nag-avail po ng mga amazing products. Yung Amazing 4, Miracle C Mega Multiplied Mega 1 at yung Amazing Juice. So ngayon po, after 1.5 months, andito si tatay at nag-avail ulit ng produkto ng good for 15 days. Pakisabi mo nga tatay kung ano po ang nangyari nung simulang uminom ka hanggang ngayon, ano po ang nakita mong pagkakaiba, ano po ang nagawa sa iyong kagandahan ng Amazing 4? good morning po sa mga artist. Nung lumabas po ako sa hospital sa Tansuling, hindi ako makalakad kasi masakit yung kaso-kaso, angkol at tuhod. Kaya naisipan ni Mrs. na pumunta dito kay Doc Joey para uminom itong Amazing 4. After 2 weeks, nawala yung mga sakit, hindi na ako hinihingal pag umakyat sa bahay. Ngayon nakakapagmotor na ako, dati hindi ako. Na Amazing 4 at nakita po na ni tatay at ng kanyang pamilya sa pag-inom nito ng 1.5 buwan ay dati hindi makalakad si tatay, ngayon nakapagmotor na at nagagawa niya na yung gusto niyang gawin. Kaya ano tatay ang masasabi mo sa ating mga nanonood, sa ating nakikinig ngayon, lalo-lalo sa mga kamag-anak mo sa Samar, yung mga tatay taga-Samar po ito, at yung mga kamag-anak ni Madam na taga Legazpi at saka taga ibang lugar, ano po masasabi mo na kung sila po may mga karamdaman, ano po ang nare-recommend mo ba itong mga Amazing 4 products natin at iba pa mga produkto natin? Ayaw ko sa lahat ng kamag-anak o maski hindi kamag-anak, pag may nararamdaman po kayo na sakit, huwag magkatubili, pumunta dito kay Doc Joey Bitito kasi magaganda, madali makapagpagaling itong mga amazing products niya. Nire-recommenda ko ito sa lahat ng nakakarinig, nakakakita nito
Kasi ako mismo ang magpapatunay na maganda, nagpapagaling itong mga iniinom kong gamot si Doc Joey Bitito. Okay, tatay, kami po ay unang-una pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon sa Kristo at nagpapasalamat tayo sa Kanya na kayo po ay natulungan ito at na hindi kayo nakakalakad. Ngayon nakakamotor na kayo after taking our products for more than a month. At kami po ay pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon na tuloy-tuloy po ang pagaling ninyo, lalong-lalo na yung sa lungs ninyo na malignant, na sana po ayan po ay totaling mag-heal at kayo po ay maging very healthy at humabang buhay. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga avid listeners sa DCGB Radio AM at sa lahat po na nakasubaybay sa ating Facebook Live ng Doc Joey Bitito Channel. And then sa ating Facebook page din po ay naka-live na rin po tayo. Pati rin po ay mapapakinggan din po kami sa DCGB News Online. So sa page po ng DCGB ay naka-live na rin po kami. Kaya naman po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito at sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena and kasama rin po ang aming partner dito sa aming office na si Miss Arlene Pabelonia, isang magandang araw po para sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat? So ako po si Miss Angel Garcia, ang makakasama ninyo ngayon sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So para po sa lahat ng may mga katanungan o may problema pagdating sa kalusugan, maaari po kayong bumisita sa aming opisina na matatagpuan po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, Albay, tapat lamang po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At syempre, bukas po kami from Lunes hanggang Sabado mula 8 o'clock ng umaga hanggang 6:30 po ng gabi. And then kapag linggo naman po ay umaga, half day po dito sa office namin sa Cabangan from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. po. And then kapag kahapon naman po, pwede po kayong magpa-schedule sa Dorotea Resort and Spa dahil andyan po sina Doc Joey from 2 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. And then kapag kahapon naman po ay located po pala yan sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. So para naman po sa mga taga Manila, yan, nakikinig kayo kasi meron na rin po kami dyan na radio program sa Manila. At kung may mga kamag-anak po kayong nasa Manila, pwede po kayong pumunta doon sa aming pinaka-main office. So, ang pinaka-main office po namin sa Manila ay sa 218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, doon po ang aming main office sa Maynila. At para naman po sa regular na nakikinig sa programa ni Doc Joey, ngunit wala pong sapat na oras o pagkakataon na pumunta sa aming office dahil malayo kayo, mahirap ang biyahe o kaya naman po may trabaho kayo, wala kayong masyadong oras para pumunta dito sa aming office, pwede po kayo mag-order through online. So, kami din po kasi dito sa aming office ay nag-ship na rin po kami ng mga produkto namin online. So, ang gagawin nyo lang, mag-message kayo kay Doc Joey, message ninyo yung pangalan, edad, address, contact number, at syempre kung ano po yung karamdaman ng isang tao. Para naman po sa payment, nag-a-accept po kami ng payment online through GCash po. And after nyo po makapagbayad sa GCash, isend lang po ninyo sa amin yung proof of payment. Para po naman kami dito sa aming office ay i-aasikasuhin po namin yung mga produkto ninyo at
kami na po yung bahala kung paano yan makakarating sa lugar ninyo o sa bahay ninyo. Basta, message lamang po ninyo yung pangalan, edad, address, contact number kung kayo po ay mag-order sa amin ng mga produkto online. At para naman po sa may mga katanungan tungkol sa kalusugan at sa aming mga produkto, maaari po ninyo kaming matawagan o i-message sa mga susunod na numero. Una po, meron kaming smart number. Ang smart po namin ay 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, may isa pa kaming smart. Ito po ang 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. At para naman po sa mga Globe user, yan, kung mas malakas sa inyo yung signal ng Globe, ito naman po ang number namin sa Globe, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numero ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan or i-text. At kung meron naman po kayo mga social media account, kasi di ba ngayon usong-uso na yung mga social media account, kahit bata pa, even though yung mga matatanda na marunong gumamit ng cellphone, meron po silang FB. So kami naman po, dito sa aming office, meron po kaming Facebook page kung saan po pwede rin po kayo doon mag-inquire, pwede kayo magtanong sa aming mga produkto, pwede kayo doon magpa-schedule, yan, kung pupunta kayo dito sa aming office. Basta, i-search lamang po ninyo ang Doc Joey B. Tito page. Again, Doc Joey B. Tito. At bukod po dyan, para naman sa mga nais pong personal na makontak si Doc Joey, si Doc Joey naman po ay palagi din pong active sa kanyang messenger, sa kanyang Facebook account. Meron naman po si Doc Joey na Facebook account. So ito po yung mga personal FB niya na ginagamit. So una na po dyan, ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At meron po siyang pangalawang account. Ito naman po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. At syempre, ngayong araw po ay meron po tayo mga bagong pasyente at yung mga dating pasyente na nag-avail ng ating mga produkto. At once again, kinakongratulate ko po lahat ng mga nanalo nung nakaraang raffle draw. Our grand raffle draw noong August 19 during po ng birthday ni Doc Joey Bitito. So again, kinakongratulate ko po ulit ang mga nanalo na si Sir John Erwin Avillana, Ma'am Nancy Sesno, Sir Felicito Paila, Sir Marlon Rebadulia, at si Sir Terso Boticario. So kanina po ay galing po dito sa aming office si Sir Terso Boticario from Pinusawan, Rapu-Rapu, Albay. So ayan, kanina tig-claim niya na po yung kanyang napanalunan during ng birthday ni Doc Joey Bitito. At thankful siya na kahit po hindi po sila nakapag-attend dahil nga po sa kabilang isla pa sila, maalon, mahangin, maulan, hindi po sila nakapunta ng birthday ni Doc Joey. Thankful pa rin po si Sir dahil ibinigay po sa kanya ni Doc Joey yung kanyang napanalunan. So kanina, pag-claim ni Sir, nag-avail na rin po siya ng mga amazing products. So nag-avail po siya ng ating mga healthy drinks. Yan. Meron po siyang in-avail na Mega A Coffee,
Multi-5 Coffee, Amazing Coffee Mix, and then ang ating Amazing Juice. At bukod po dyan, meron pa rin po siyang binili yung mga kapsula natin, yung Amazing Trio, which are Mega E Capsule, Multi-5 Capsule, and then si Miracle C. Kaya naman po, sa lahat po ng mga taga-Rapu-Rapu, mga kabarangay ni Sir Terso Boticario, o kaya naman yung mga kalapit niyang barangay, kung gusto niyo pong masubukan ng amazing products si Doc Joey Bitito, pwede niyo pong i-contact si Sir Terso Boticario, isang kagawad sa Barangay Binusawan, at pwede rin po kayong pumunta doon sa kanya para po mag-avail ng ating amazing product. So, sana po ay suportahan po natin si Sir Terso sa kanyang magiging negosyo. Sana po mapaunlad po natin ito. Para po at least kapag nagbunga, yumabong ng yumabong yung negosyo ni Sir Terso, ay baka siya na po ang maging stockist namin dyan sa Binusawan, Rapu-Rapu, Albay. Kaya naman po, yung lahat ng taga Rapu-Rapu, pwede na po sa kanya mag-avail para hindi na po kayo masyadong magastusan sa pamasahe, at igagay na lang namin po si Sir Terso. Kaya naman, sa mga taga Rapu-Rapu po na malapit lang sa Binusawan, Rapu-Rapu, Albay, pwede po kayong makipag-ugnayan kay Sir Terso Boticario, isang kagawad sa Binusawan, para po sa ating mga amazing products. At kanina po, meron po tayong mga bagong pasyente na pumunta dito sa ating office. Yan, isa sa mga bagong pasyente natin ay si Sir Dante Baldano. So, ito po si Sir Dante Baldano, ay taga nito Albay. So, ang problema po nito ni Sir Dante ay palagi daw po siyang nahihilo, masakit yung ulo, at matamlay yung katawan niya, pati po dito sa may tagiliran ay sumasakit din po, at may problema din po siya pagdating sa kanyang pag-ihi. Kasi sabi niya kanina na halos 7 beses daw po siya umiihi tuwing gabi. At dahil dito ay naaapektuhan po ang kanyang pagtulog. Yan. So, kapag naapektuhan ang tulog ng isang tao, wala tayong naging sapat na pahinga, ay babagsak po talaga ang immune system natin. Kaya naman si Sir kanina, nararamdaman niya, sumasakit ang ulo niya, at palagi siyang nahihilo. Kaya naman po, kanina binigyan namin siya ng Amazing Trio. Pinapainom namin ito sa kanya 3 times a day para po mas mabilis po yung effect ng mga kapsula natin sa kanya. So, ngayong araw po, dahil connected kanina yung about sa prostate, tatalakayin po natin ngayong araw ang problema, isang problema na mga kalalakihan kapag po nagkakaedad na, ang prostate problem. So, ayan. Sa ating episode ngayong araw, pag-uusapan natin ng isang mahalagang kondisyon na maaaring maranasan or nararanasan ng mga nagkakaedad ng kalalakihan. Ang problema pagdating po sa prostate. Pero ano nga ba ang prostate? Ang prostate po ay isang maliit na glandula na bahagi ng reproductive system ng lalaki. So ito po ay matatagpuan sa ilalim ng pantog at nakapalibot sa bahagi ng urethra, ang daanan ng ihi palabas ng katawan. So, yun po ang prostate na tinatawag natin. So, ito daw po ay parte na sa kalalakihan. So, habang tumatanda ang isang lalaki, maaaring lumaki ang prostate. So, yun po yung tinatawag namin dito minsan sa mga pasyente namin na enlarged prostate. So, ang tawag din po dito ay benign
prostatic hyperplasia or BPH. So, hindi po ito isang uri ng cancer, pero maaari po itong magdulot ng problema sa pag-ihi. So, ayan. Dahil nabanggit ko ang problema sa pag-ihi, ano naman po ang mga sintomas na dapat po bantayan ng isang lalaki nagkakaedad na para po masabi na siya ay meron ng problema pagdating sa kanyang prostate. So, kabilang po dito ang mga sintomas na hirap sa pagsisimula ng pag-ihi. So, masisimula pa lang siya na umihi ay parang nahihirapan na siya. So, feeling niya pag-ihi, hindi po lumalabas agad yung pag-ihi niya. At isa din po, mahina o putol-putol na daloy ng ihi. So yan din po ay isa sa mga sintomas ng may problema sa prostate. Ang paputol-putol na daloy ng ihi. Pangatlo, madalas na pag-ihi lalo na sa gabi. So ito po, isa po ito sa pinaka-common na problema ng mga pasyente naming nagkakaedad. Now, from 50s and above, ganito po yung usually mga problema ang pumupunta dito sa aming office. So, madalas daw silang umiihi lalo na kapag gabi. So, minsan may mga pasyenteng 10 beses or more than 10 times silang umihi kagabi, pag gabi, at naapektuhan po nito, syempre, yung kanilang pagtulog or pagpapahinga. So, hindi po nila nakukuha yung sapat na pahinga na kinakailangan ng katawan natin para magkaroon ng lakas or enerhiya. So, yan. Pang-apat, biglaang matinding pagnanais na umihi. So, yan. Biglaan, yung palagi mong nararamdaman na ikaihi ka. So, ito po ay isa rin po sa mga sintomas na may problema pagdating sa prostate. Panglima, pakiramdam na hindi lubusang na ilalabas ang ihi. So ito din po, kahit tapos ka ng umihi, pakiramdam mo hindi po lahat na-flush out or pakiramdam mo may tira pang ihi sa loob ng syempre ng ari ng isang tao. At yun po ay very uncomfortable sa isang tao. So yun po, bale, yung mga sintomas na dapat bantayan ng isang taong nagkakaedad na at dapat bantayan ito para po at least magkaroon lang kayo ng ilang mga sintomas ay ipapacheck na dapat ninyo ito sa isang espesyalista or sa isang doktor. So ulitin ko po, ang ilan sa mga sintomas na dapat bantayan kapag nagkakaedad na pagdating sa nagkakaproblema sa prostate. Una, hirap sa pagsisimula ng pag-ihi. Pangalawa, mahina o putol-putol ang daloy ng ihi. Pangatlo, madalas na pag-ihi lalo na kapag gabi. Pang-apat, bigla ang matinding pagnanais na umihi. At panglima, pakiramdam na hindi lubusang na ilalabas ang ihi. So, yun po, bale yung mga sintomas ng taong may problema pagdating sa prostate. Kaya naman po, kung may nararamdaman na po kayong ganito, ay ang pinakamainam po ninyong gawin ay magpakonsulta sa isang doktor, health professional, at maaari din pong magtanong sa doktor tungkol sa mga sintomas at medical history at maaaring magrekomenda ng mga pagsusuri depende sa kalagayan ng isang pasyente. Tapos, isa din po sa paalala namin ay iwasan din po ang basta-bastang pag-inom ng gamot nang walang payo ng doktor. So, minsan kasi yan po ang nakakasama sa pasyente ang pag-inom ng gamot na hindi naman po payo ng doktor. So, yun po yung tinatawag naming self-medication. So, iwasan po natin ang mag-self-medication kasi baka later on, hindi lang yung sakit mong iniinuman mo ng gamot, yung
maging sakit mo. Baka later on, sa kakainom mo ng gamot na wala naman na prescription ng isang doktor, baka later on, pagpa-check mo, ay marami na po palang complication sa iyong katawan. Katulad na lamang po yung naaapektuhan yung kidney natin, nasisira dahil na rin po sa pag-inom ng mga ibang synthetic drugs. Ayan, lalong-lalo na po yung mga pain reliever. Yan, isa din po yan na madaling makaapekto pagdating po sa inyong kidney. Yan, nagpapataas po yan ng creatinine. Kaya po, kung ayaw po ninyong humantong sa ganong sitwasyon, ay habang maaga pa lamang po ay magpakonsulta na kayo sa isang doktor. Ayan, dito naman po kay Doc Joey Bitito ay libre lamang po ang consultation pagdating po sa natural medicine. So dito po kay Doc Joey, ang mga produkto niya ay all natural. Kaya wala po kayong ikakabahala, wala kayong ikakatakot na pagdating ng panahon ay magkakaroon po ng bad side effect sa kalusugan ninyo. So, ito naman po pala yung pamamaraan kung paano po mapangalagaan ang prostate ng kalalakihan at ang pangkalahatang kalusugan. So, una, makakatulong ang pagkakaroon ng healthy lifestyle tulad ng pagkain ng masustansya at syempre regular na ehersisyo, tapos pananatili ng tamang timbang at pag-iwas sa mga bisyo. So yun po yung mga pamamaraan kung paano mo po maiiwasan ang sakit na prostate at paano po mapapangalagaan ang pangkalahatang kalusugan ninyo. At syempre, kung gusto niyo po talaga ng mas magandang kalusugan, may i-recommend po namin ang pag-intake ng Amazing 4. Ito po yung mga food supplement na nakakatulong din po at nagbibigay ng mga maraming benepisyo na kinakailangan po talaga ng ating katawan. So, pag nag-intake ka ng mga food supplement, makukuha mo po yung lahat ng mga vitamina, nutrients, minerals na kinakailangan po ng katawan ninyo para po kayo po ay mas maging malusog, mas maging masigla, at syempre, mas maging masaya. Kasi nga po, di ba, pag wala po tayong iniindang karamdaman, mas masaya po ang buhay natin. So, magagawa po natin lahat ng mga gusto nating gawin, at syempre, lahat ng ating gustong mapuntahan at maabot po sa buhay. Pero, dapat po ang gagawin natin ay yung tama po. Hindi po natin sasamahan ng masasama katulad na lang po ng pagbibisyo. Kasi yan pong pagkakaroon ng bisyo ay isa rin po sa makakasira later on sa katawan mo. So, dito po sa aming office, ang mga produkto po ni Doc Joey ay all natural. So, ito po ay galing pang Florida, USA, na inaprubahan po ito ng Food and Drug Administration and then proven and tested na po since 2008. So, since 2008 po ay marami na talaga kami ditong natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman. Mga pasyente, galing pa kung saan saan parte ng lugar dito sa Pilipinas na may iba't iba pong karamdaman katulad po ng high blood, diabetic, mataas ang sugar nila. Merong problema yan, problema pagdating sa prostate, problema sa kanilang puso, problema sa kidney, problema sa atay, problema sa gallbladder. So yan pong iba't iba na mga problema ay halos natutulungan po ng ating mga produkto. Basta susundin lang po natin yung mga prosesong tinatawag ni Doc Joey. Hindi po tayo yung magde-decide kung hanggang kailan lang tayo iinom. Hindi tayo magde-decide kung ilan lamang yung iinumin natin sa isang araw. Kasi kapag sinabi ni Doc Joey na 3 times a day, para po mas mabilis po yung epekto na sa katawan natin. So, mas mabilis po tayo makakapag-recover. So, ano ba yung
mga produkto ni Doc Joey. So dito po, bale meron kaming tinatawag na Amazing 4 products. So ang Amazing 4 po, reminder lang po, ang Amazing 4 ay hindi po ito iisang kapsula lamang. Kasi 'di ba, yung iba namin mga pasyente akala nila ang Amazing 4 ay iisang klaseng kapsula lamang. So ito po ay combination ng 4. So andito po si Mega A, Multi-5, Miracle C, at Mega 1. So saglit lang po kasi meron pong tao dito sa amin. Yes po. Okay. So ayan po. Pasensya na po. So, ang isa sa mga produkto natin ay ang Mega A capsule. So, ito po si Mega A capsule. Ang mga ingredients po nito ay lahat mga berries. So, andyan po ang acai berry or acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, ito po ay napakayaman pagdating po sa antioxidant properties. So, ayan po. Nakakatulong din po ito para po i-detoxify ng maayos yung katawan ninyo. Lalong-lalo na po kung marami kayong nakakain na hindi masustansya, yung mga mantika, matataba, lakas pagdating sa cholesterol, pwede pong inumin ninyo si Mega A capsule. Kasi ito po si Mega A capsule ay nakakatulong for detoxification. So, inilalabas po nito lahat ng mga toxins, lahat ng mga basurang nag-cause ng iba't ibang karamdaman sa inyong katawan. So, yun po yung pinakapapel ni Mega A capsule for detoxification. At syempre, yung pangalawa, yun po, or ito po yung tinatawag nating Multi-5 capsule. So, Multi-5 capsule naman po, ito po ay combination ng 5 klaseng mga mushroom. So, andito po si Maitake, Shiitake, Reishi, Agaricus bills, and then si Cordyceps. So, ang pinaka-main function naman po ni Multi-5 sa ating katawan ay palakasin po ang immune system ng isang tao. At bukod po dyan, ito din po na mga ingredients na kay Multi-5 ay napatunayan ng FDA Japan at FDA US na nakakatulong po pagdating po sa may mga bukol. So, na tutunaw niya po yung mga bukol or mga cancer sa loob ng ating katawan. Pangatlo, ito po yung tinatawag nating Miracle C capsule. So, si Miracle C po, ang mga ingredients po nito ay napakayaman pagdating po sa vitamin C. So, andito po kasi si acerola berry, rosehip, sea buckthorn, Indian gooseberry, at ester C. So, ang vitamin C po, reminder po, hindi po nagpo-produce ang katawan natin ng vitamin C. So, need po natin kumuha sa mga kinakain nating gulay, prutas, araw-araw. Pero paano kung hindi ka po nakakain ng prutas or gulay araw-araw na nagtataglay ng vitamin C? So, pwede mo pong makuha ang vitamin C sa mga iinumin mo pong mga vitamins o kaya naman po mas maganda yung galing po sa food supplement na talagang natural. So, si Miracle C po, isa rin po sa mga benepisyong maibibigay sa ating katawan ay nakakatulong po ito para po sa mga taong may sipon, ubo, trangka. So kung ganun lang po ang problema ng isang tao, pwede na po si Miracle C at si Mega 1. So, ang combination po kasi nito ay napakaganda. So, si Mega 1 naman po, ito po yon. So, siya po yung pang-apat sa kapsula natin. Siya po yung bumubuo ng Amazing 4. So, si Mega 1 po kasi, siya po ang combination ng Mega A, Multi-5, at Miracle C. So, ito po ay parang replika ng ating Amazing Trio. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga gulay at iba't ibang klaseng mga herbs. So, andito po ang holy basil, broccoli, milk thistle, astragalus, turmeric, ampalaya, at syempre, yung moringa or malunggay na napakayaman pagdating po sa mga iba't ibang benepisyo, sustansya na ibinibigay sa ating katawan. So, ang combination po nitong apat, pag pinagsama-sama mo si Amazing 4,
i-intake sa katawan mo, ay marami ka pong benepisyong makukuha. Kasi nga po, ito si ating Amazing 4 ay tinatawag naming overhauling or pangkalahatan. Kasi maganda siya para po pagbababa ng cholesterol sa puso, maganda siya sa mental health ng isang tao, pwede po siya pagpalaso ng stress, pwede rin po ang ating Amazing 4. May problema sa lungs, may problema sa liver, may problema sa skin. Anumang klaseng problema po yan ay pwede nyo po i-intake ang ating Amazing 4 capsules. At bukod po dyan, meron po kami mga healthy drinks. So meron po kaming coffee, kung coffee lover ka, pero gusto mo yung 3-in-1. So yan po, pwedeng makasama sa inyo later on kasi yung mga ingredients po niyan. So, pwede po kayong mag-switch dito sa ating natural coffees. So, andito po si Mega A Coffee na halos lahat ng ingredients, mga berries. Andito rin po si Multi-5 Capsule na halos din po mga mushroom na nakapaloob dyan. At syempre, yung ating napakagaling na coffee, si Amazing Coffee Mix. So, bali 14-in-1 po ang nakapaloob dyan. Andyan na po yung mga berries, mga mushrooms, at bukod po dyan ang kagandahan sa ating Amazing Coffee Mix. Ang ginamit pong pampatamis ay stevia. Yan. Kahit po mataas yung blood sugar ninyo, pwede kayong magkape. Kasi ito po, natural sweetener ang ginamit. At bukod po dyan, meron din po kaming Amazing Juice. Yan, maganda rin po yun pagdating sa mga taong may sipon, ubo, at syempre yung may mga problema sa lungs, may mga problema sa pag-ihi, nakakatulong din po ang ating Amazing Juice. So, halos po dito kay Doc Joey ay andito na lahat. So, mag-i-intake na lang kayo pag pumunta kayo dito. Kaya po, habang maaga pa, hindi pa kayo na-hospitalize, ay i-prioritize po ninyo yung buhay ninyo. Dahil sabi nga po ni Doc Joey, at syempre alam nating lahat na iisa lang po ang buhay natin. Hindi na po ito mapapalitan. Pwedeng madugtungan pero hindi na po mapapalitan. Kaya habang maaga pa, pwede po kayong mag-take ng ating amazing products ni Doc Joey Bitito para po matulungan ang mga problema ninyo pagdating po sa kalusugan. So, ayan. Dahil tapos na naman ang ating oras, patuloy po ninyong subaybayan, ambagan, ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, Lunes hanggang Sabado except Wednesday, from 5:30 p.m. hanggang 6:30 p.m. At kapag Linggo, from 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So, ayan po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatandaan sa ating Vice President, kay Ma'am Andy dito Frenzena, kasama rin po ang aking partner dito sa aming office, kay Miss Len Pabilonia, ako po muli si Miss Angel Garcia ang nakasama ninyo sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, ayan po, maraming salamat. Keep safe, God bless, and good health, everyone.